isang islang puno ng natural na yaman. Bahagi ang Negros ng volcanic belt kung saan natatagpuan ang ilang aktibo at natutulog ng mga bulkan. Dahil sa volcanic soil, nabuo ang mga matabang kapatagan. Bukod sa patuloy na nagsusupply ng malinis at renewable na enerhiya, naging sentro ng kanilang monitoring at conservation efforts sa rehiyon ang Visayan Hornbill. Ang kultura ay buhay na buhay. Perfect spot para sa food trip. Tinawag sa amin na budbud. Ito ay malagkit na bigas. Yes, sir. Palay, tapos combined with gata. A place where you promote your cultural identity and your heritage. We actually set up this gallery for the community as well as for the school. Mamangha sa taglay na kagandahan. Ito ay isang buhay na alaala ng pamumuhay, sining at kultura. Wow! Sa Isla ng Negros. Monday, Wednesday at Friday, 12:20 at 8:40 p.m. Sa Knowledge Channel, masayang matuto ng bago.